watching Bicolana on the Go. Let's explore. Hello everyone, this is Feb for Bicolana on the Go. At today po, kikilalanin natin ang isa sa mga promising host ng Camarines Norte. He is a talent of ALM, Talents and Events Management, and a service awardee during his time. Let's meet and let's greet Mr. Kyle Bordonada. Hello! Hello, Ma'am Febs. Kumusta ka? Sobrang okay and very successful. Very successful. Yeah. That's good to hear. Kasi ano yung pag tinatanong, kumusta ka? Ito, okay lang. Okay diba? Parang lang. common response. Yes. Pero pag sinabi mo, you affirmedly talaga. Successful ka. Successful. And Oo. you will be. Yeah. Yes, tama yun. Yes. Para na-attract mo yung positivity, di ba? True. Hindi lang na-attract, kumbaga nagbibigay ka rin. Yes. Yan ang sinasabi ko palagi sa mga nakakasalamuha ko, di ba? So it depends. You blessed others din. Yes. At congratulations pala ha, because you're awarded by the PYDO, Yes. which is the Provincial Youth Development Office. Yan na ng the Provincial Government of Camarines Norte as the most outstanding youth of the province. Outstanding Youth of the Province. Yes, thank you Grabe, po. Kyle. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako Hindi mo sink in? Yeah. Actually, nung sabi sa akin sa result, ayoko talagang buksan. Kasi ang gagaling nung kalaban ko. Kasi, syempre, buong Camarines Norte yan. Eh, nag-start ako sa school. Tapos, bigla akong lumabas sa buong Camarines Norte na. So, ang gagaling nila. So, if I were the judge, hello, shout out to Ma'am Sarah and the rest of the judge. So, kasi ang galing talaga. Sabi ko, panalo to. That's why nung nilabas yung result pa, sabi ko, hindi ko bubuksan kasi sad na ako nung sabi ko, ay, wala na. Tapos, tirinay ko na lang, Lord, ikaw na bahala. Tapos nakita ko agad yung pangalan ko. Thank Yung God. the least you expect, pero bibigay sa'yo ni Lord, no? Yes, oo. Nakakatuwa yun. Anong leadership style mo, Kyle? Pagdating sa leadership, iba't iba. For example, meron ka dapat coercive leadership style kung kailangan mo nang gamitin. Meron naman tayong pag ginagamit na yung charm. Pero usually, ako yung, ang leadership na ginagamit ko na style is transformative leadership. I do guide, I lead the way, and I make them feel that they are guided. And of course, they are also independent in making their ways or the way that they wanted to achieve things. Curious ako kasi hindi naman tayo, kumbaga, we're not born to be a leader, yung iba, di ba? Yes. So, paano mo na-cultivate yun? Paano mo na-develop yung ganung character, yung pagiging leader? Yes, that's a good question, Ma'am Febs. Thank you. So, paano ko ba na-develop? It all started sa school ko talaga. So, galing ako sa bundok na lugar, which is sa pinakaliblib pa ng barangay munisipyo ng Mercedes, Camarines Norte, Barangay Lalawigan. Doon talaga ako na-develop sa National High School. Now, when I transferred dito sa Daet, doon talaga ako sabi ko, sige, I need to expand my comfort zone. Tapos, ang dami ko nang sinasalihan ng mga organization. Siguro maximum na na-handle ko sa Morena Integrated School when I was leading an organization, and that it was particularly Youth for Environment School organization. I handled more than 500 students. Wow. Yeah, and that was big talaga. Tapos yun, nag-transfer ko sa Mabinig sa School of Law first. School of Law na muna ako. Sabi ko, I met a lot of people, tapos may iba't ibang perspective on how they view the world and how they lead. Doon ko din nakita na iba't iba pala talaga. If you will gonna explore yourself, ang dami mo pa rin makukuha, madidiscover, at maibibigay sa ibang tao. It all started from my school hanggang sa naging community na. So, na-elect din ako as one of our SK leaders. So, hanggang SK ka yes, din. SK din ako up until now. Oh, wow. Mm-mm. Oh, you're so busy. Di naman. Ano ba yung tulog? Yun. Parang leisure talaga, di ba? Yeah. Pag ganyan ang tulog. Parang nagiging na lang siyang hobby, routine. Di ba? Pag nasanay ka kasing active, especially sa Yes. as a leader, when you're active in your community, kasi mag-start siya school-based, tapos lalabas ka na, once na ma-develop mo yung ganyang character, makukuha mo yan hanggang sa
trabaho ka. Totoo, Ma'am Fabs. Alam nyo ba, Ma'am, nung nagsimula yung pandemic, Oo. nung pandemic, kasi ang dami bagang parang deprived na Of, lumabas, different, ang freedom. dami. Tapos, pero yung pandemic na yun, God has given me an opportunity to learn more. Kasi through accessible Learnings. learning, yeah, especially sa ating advanced technology. Yes. So, I've watched a lot of parang podcasts, tapos mga vlogs. Hindi talaga ako into readings eh. So more on sa visual ako tapos sa pakikinig. So doon ko na nakuha kung paano, parang self-learning ang nangyari. Natuto ako kung paano sa English, papaano, sarili lang. Kasi hindi talaga ako nakikinig sa mga teachers. Like na lang, depende lang ako ganun. Tsaka I mean, pag may gusto ka talagang i-develop sa sarili mo, kung gusto mong ma-enhance, for example, communication skills. Yeah. Kasi magagamit natin siya in our daily lives, di ba? Especially sa career, which we're gonna talk about later. Yes. Yung passion Excite. mo, kaka-excite. Kailangan talaga na yung sarili natin, matuto tayong maghanap, di ba, explore tayo ng other means to improve ourselves. Yes. Hindi reason na limited, di ba? We do have, sometimes it's limited resources. But now, because of the advent of technology, marami ng mga pwedeng i-research, Yeah. di ba? It parang, it's a matter of being it's- resourceful. Correct. And it's a matter of, yung pagiging, tawag dito, aside from being resourceful, you have to be keen. Yung interest mo kasi, it should be there all the time, di ba? Mind over matter. Mind over matter. Okay lang naman. Minsan talaga darating tayo sa point na meron kang yung rest mode. Kailangan yan. Rest mode. Kailangan ng mental health natin. True. Diba? Yes, Especially yes. now. Oo. So, paano ba, I wanna know kasi because of your awards, diba? Service awardee ka and then nalaman ko SK ka mo Ayan. pala. Sino nagbigay ng mga awards? Alright. Paano mo, hindi kasi nawawala, di ba, sa isang community or sa isang group natin na may conflicts. I'm sure you experienced that. Yes. How are you able to cope with that, to surpass and to survive that scenario, yung circumstance na gano'n? May mga conflicts between the group. Hindi talaga natin may iwasan yun. It's very normal. Pero depende na lang sa'yo on how are you going to deal with the circumstances, with the people especially, kasi iba't iba nga talaga kayo ng perspective. Correct. However, ito sa line ko sinasabi na everything is a learning experience. If you don't know this thing, if you're not into it, then be willing to learn it. Diba? So ako, kapag may mga conflict or may mga challenges na ibinibigay, I don't treat it like a problem, but a challenge for me to take and to surmount. Parang lagi pag may communication barrier or may mga conflict pagdating sa pakikipag-usap, misinterpretation, miscommunication, I do talk personally sa tao. Especially, sa mga followers, sa mga co-leaders ko, para maayos. At may tinatawag ako palagi na parang assessment, feedback, right? Before or after the activities or the events or yung ginagawa para malaman natin may mga discrepancies ba. Ngayon, kapag may pagkakamali naman sa situation, it's okay. Let it be. Kasi sinasabi ko sa kanila, let's treat it like the situation is the one who is failure. Diba? Hindi tayo. Yes. So para maayos natin ulit. Diba? There's always a room for improvement. Ika nga. Totoo. And I'm sure you can relate kasi as years pass by, importante talaga na we have open communication. True. Mahirap yung papalipasin mo yung problema, Yes. Yan ang especially in a group. Kasi parang you thought okay pala tayo. Yeah. Meron palang problem, yung mga ganon, na hindi na settle within the group. It's because hindi nga magsasalita. Yeah. Kasi may mga ganun talaga tao. May mga friends ako na, kikim-kimis. na mahaba ang pasensya ko. No. Sa panahon ngayon, kailangan mo na din i-express kung anong nararamdaman mo. Yung mga grudge or whatsoever na upon your shoulder, pabigat ng pabigat yun. Hindi na siya makakatulong sa sarili mo, ha? Doon din sa ibang tao. Yes. Kasi natututo sila. Kumbaga, sana iti-take as constructive criticism. Yeah. Oo, ganon. Sana yun yung, kumbaga, approach Dapat. pareho ng both parties para hindi maiwasan yung mga conflicts, no? Ano yung masasabi mong strengths and weaknesses mo? Oh, wow. Strength and weaknesses in terms of
In terms Leadership? of leadership. Okay. Siguro kapag ang weakness ko, kapag nakikita ko na yung sarili ko na nahihirapan na. Like, ako na mismo ang nag-give up. Yun yung pinaka, alam mo yun, like, ako kasi yung tao na, na sinasabi ko sa sarili ko na, hold on to your dreams, not just, hold on to yourself, not just to your dreams. Kasi once na mag-give up ka na, i-give up mo na yung sarili mo. Walang useless na. Meaningless na yung dreams, meaningless na yung ginagawa mo for yourself, for your community, and for your family. So, ang strength ko naman, lagi ko kasing pinakikita na yung family ko, of course, tapos yung mga taong nasa paligid ko. Parang nakikita ko sila na grabe yung cheer, grabe yung support system ko. Doon ako nag-strive for more. Parang gusto ko pang matuto. Gusto ko pang maging, ano yun, be more and do more. Tama. Yes. Oo. That's good to know. I mean, bihira kasi na sometimes we do not know our weakness. Yeah. Minsan, we know but we do not admit it Totoo. to Kailangan pa others. natin ng tao na may magsabi. Di ba may mga gano'n? Like, ang galing mo mag-advise pero you cannot apply it sa sarili mo. Correct. Oo. It happens. Yeah. Oo. It happens. Paano mo minomotivate ang mga young individuals? Ako, lagi ko lang sinasabi sa kanila na tingnan nyo or isipin ninyo, sino bang inspiration ninyo? Bakit ba kayo bumabangon? Para ba sa kape? Para ba Para ba, di ba? Para ba mag-enjoy? Para mag-hiking? Para mag-swimming? Para mag-surfing? Parang you always need to find a reason why. Di ba? Kapag nahihirapan ka na, it's okay to stop. It's okay to rest. But after that, move on. Di ba? So always find time to reflect, to pray. Meditate, Yeah, meditate, pag ako talaga nahihirapan, Isaiah 60:22, Matthew 28, go to God and He will give you rest. Di ba? Yeah. Yun lang palagi ang sinasabi ko. Tama. Magandang maging yan. Yun yung maging inspiration mo. Yung quote, yung ano mo. Yes. Kasi hindi ka talaga magiging, alam mo yun, mas magiging malakas without the guidance of the Lord. So it's very important. It's always, syempre yung number one natin, di ba? You should always seek help and guidance, di ba? Yes. To the Lord. Kahit gaano ka ka-busy, always find time. Find time to pray. Yeah. How would you handle disruptive youth or kasi you're facing a lot of youth, di ba? Paano mo hinahandle yung mga type of difficult individual? Kapag ganyan, I focus kasi sa positive side. Like sabi ko, kasi kapag may mga ganong youth na you cannot control them, that you cannot influence them in positive way, then wala ka nang magagawa. Let them be. And focus to the positive people, di ba? That you can influence, that you can make them more upgraded, leveled up, that you can uplift them para contagious positivity para mula sa iyo, sa kanila at sa iba pa. So sa mga ayaw mag-upgrade, let them be, di ba? And at the end of the day, what matters here is yung progressiveness ng bawat isa. Totoo. At least marami ka pang nai-influence, di ba? Totoo. Rather than, pero thankful naman na you still support and then you help those, di ba? Those difficult individuals. Yes. Kasi pag minsan, kailangan lang talaga nila ng someone na mapansin sila. Yeah, wag naman like bibitawan mo na agad. But if you tried your very best and your all, minsan kasi nakakatakot. Toxic na. So, ikaw yung napapagod. It's very draining. Siguro pag ganung level na, ang toxic na sa part nyo, both sides. Yeah. Doon na siguro yung ganun ako. Like, I'll try. Pero kapag nakita ko na, it's no longer healthy, then I will walk away. Let you go. Whatever your preference. Yeah. Ganun lang. What you want, okay, I'll give it to you. Move forward na tayo, ganun. Ganun lang. Diba? You deserve someone. Diba? So, ganun lang naman. I mean, good to know, diba, na meron tayong mga ganyang type of leaders. You cannot please anyone baga. Totoo. Kaya it's very Tsaka important. ang hirap din naman kasi if
you would want to please. May mga people pleaser kasi. Yes. Meron mga Dati ako ganyan. ganun. Pero, Dumating din ako sa, siguro lahat tayo dumarating sa side point na gano'n ang buhay natin. to the point, People pleaser. Oo. yes. Alam mo, lagi mong Nakakapagod, i-consider. no? Oo. Yeah. Like, kung ganun ka na lang buong buhay mo, ewan ko na lang. Learn to say no. At sa mga youth, you should learn how to say no, di ba? Know your limits. Know your limits. Kasi pag pagod ka na, mga ganun. Pag pagod ka na, you have to rest, pause. Yes. Diba? Ponder, mga sinasabi nila. Pray. Can you share us your most unforgettable experience in your life, in leadership? Wow. Okay. Leadership sa community, that was, during Typhoon Glenda. Okay. So, sobrang hindi... That was, anong year yan? 2024? Last year. Last year lang. Kasi, alam mo yung parang dala lang siya ng actus reus, parang, hindi siya guilty of act. Like, siya. May act talaga na action na nanggagaling sa akin na, ano ba yung nagbabaragyo na 12 midnight, 1 a.m. nun, bumabagyo. Tapos ako hindi ako mapakali. Tapos ang dami ako nakikita sa social media, specifically sa Facebook, na kailangan ng tulong. So kinontak ko yung may-ari ng construction company here. Tapos sabi ko, kailangan ko po ng van, ng masasakyan to rescue these people. So pumunta ako sa mga friends ko. Sila naman nagpumunta sa akin, tumulong sila para mag-rescue. Alam mo, during the typhoon na dapat ako, sabi ko, kailangan kong tulungan yung mga tao. Kailangan kong mag-extend ng help sa kanila. Tapos during those times na kailangan nila ng tulong, gumawa pa ako ng isang project na piso para sa kapwa ko Pilipino. And I accumulated like more than 20,000 coming from different people. Oo. May mga event suppliers ako. Tapos from abroad may nagpadala. Yes, client ko din before. Tapos, bumili kami ng groceries, tapos pinabigay namin sa bawat barangay, sa lahat. Nilibot namin yon. So, that was the very first time na ginawa ko yon, na galing mismo sa puso ko, na galing mismo sa action ko. Kahit na pagod na ako, sumusulong ako sa baha, which I don't usually do. Kasi sabi ko, ayoko kasi masugatan. Pero ginawa ko talaga yon. Hindi ko alam, pero sobrang sulit, sobrang saya na nakatulong ka sa sarili mo. Ang fulfilling. Fulfilling. Kasi initiatives talaga. Ito yung mga diba? Mga unseen heroes. Yes. Then after nun, ang dami hindi ko alam na boobs. Parang na agad. Na in one click, madami na sa akin naglo-look up lalo. Especially sa community. Kasi nagawa ko yun. Maybe that's one of the factors na kung bakit ako eager na mas ma-level up ko pa yung sarili ko para mas makatulong. Memorable, no? Grabe yung experience nyo. Ito yung sa nasa diet ka na nito? Nasa diet na ako niyan. Kasi nga, there's a moment in time nga, Typhoon Glenda nga pala, yun yung binaha. Sobra. Yes, nag-evacuate lahat. Oo. Majority. Kailangan ng rescuers, kulang na ang mga mag-rescue. Ang galing naman, naisip niyo yan. Totoo. Kasi marami nagpapa-rescue na sila. Na-trap na sila sa mga bahay nila. Kasi baha talaga. Sobra. Nakakatuwa naman, na-rescue niyo yung mga tao. Grabe. Diba? Hindi mo na inisip yung safety mo nung time na yon. Kailangan mong makasagip ng life, di ba? Thank you for Pero that. hindi yun alam ni Mama. Ay, kasi hindi yun alam ni Mama. Ka. Independent. Malalaman na niya. Sorry, Ma. Malalaman na niya. Ito na nga, let's talk about your career now. Okay. Oo. Kasi nga, you're isa ka sa mga, di ba, sikat na host ng Camarines Norte. Sikat. Alright. Oo, kailan ba nag-start yung interest mo sa hosting? Hindi. Out of, lang talaga siya. Parang out of the blue. May nagsabi sa akin, kaya mo ba mag-host ng ganito, ganyan? Sa school-based talaga ako. So, from Moran Integrated School, tapos may nagtiwala lang sa akin, may church member. Tapos sabi niya,
kaya mo ba Kuya Cuelbo mag-host ng debut? Sabi ko, sige, try natin. Ako kasi yung explorer naman. Sabi ko, I want to learn more, I want to experience more. Tapos sabi ko, sige, try natin. Tapos yung kapal nung script ko, binigay ko pa sa DJ and everything. Tapos right after nun, may nag-video, I posted the video at ang dami nag-comment, ang dami nag-share, may potential. In one of those commenters, nag-direct message sa akin na may potential nga daw ako. Tapos he offered me an opportunity to learn more and to expose sa mga event. And that is my manager now, Kuya Alvin Lester Magana of ALM Events. Hello, Alvin. Hey, Kuya Alvin. Hello. Familiar po kayo, Kuya? Yes, oo. Oh, why? Hi, friend, Alvin. Nagkasama na. Nagkasama na, oo. Siya po talaga ang nagturo sa akin ng lahat. Siya na yung nag-guide, nag-workshop. When I started my college journey. Kaya doon po, naging self-reliant na lang po ako. Parang nag-working student ka na. Yeah, working student. So, singit-singit, side hustle. Yes. Nalaman na din ng mga professors ko, kaya inahayaan po nila ako kasi nakaka-cope ako sa lahat ng lessons. Basta hindi mo pabayaan yung studies. Opo, minsan nga bago ako mag-event, naka-ano ako niyan. Kasi asynchronous before Kasi nasa new normal tayo. Tapos yun, nag-aarap ko, ay, ganito, ganyan. Ma'am, ako na muna ang ma-reside. Payag naman sila. Kasi may event ka. Oo. That's why kaya nga sabi mo kanina, di ba, yung network mo lumawak pa because of this platform. Yes. Yung hosting. Anong mga events to? Anong mga kino-cover mong events? I do host weddings, debut, birthdays, and reunions, batch reunions, at lahat ng event. Ano yung pinaka-malayong narating mo dahil sa pag-host? Grabe. Siguro nakarating ako sa Quezon City recently lang sa Saturday, wedding event. Anong favorite mo occasion pala? Before, dahil youth ako, so ang gusto ko, mga youth din. So, debut. Acquaintance, mga debut. ganyan. Yeah, mga ganyan. Pero ang acquaintance kasi crowded tao na. So, ang hirap na nilang i-control. So, ang kagandahan dito, ang gusto ko dati, parang may mga pinipili pa ako. Sabi ko, ang gusto ko, debut. Kasi kabataan. Hanggang sa napapagod ako. Dati pag nag-host ako, sumasayaw ako. Like, hey. This is cool! Your host, buddy. Mga ganon. Tapos, sabi ko, pagod na. Sige, mag-host na lang ako ng normal. Hello, ladies and gentlemen. So wedding kasi formal, tapos diba? nagustuhan ko na ang wedding. Kasi sobrang chill na lang for me. Very intimate, ganun. Especially, intimate wedding lang talaga. Intimate wedding. Oo, sobra. Ang bilis na lang. Yun yung favorite occasion mo. Ngayon. Pero lahat ko pa naman favorite, pero my most favorite is wedding. Meron ka bang hindi makakalimutan na experience sa pag-host? Meron. Yung binabaragyan na kami. Siguro mga suppliers, may mga experience na gano'n Like, andito yung wedding reception, tapos parang, may lang dito, parang may restaurant. Ang nangyari, binaragyo kami lahat. Yes. Tapos everyone was like, hala, sana tayo? Tutuloy pa ba to? Ako nasa kalahatian pa lang Tapos siguro, relipat kami doon sa kabila kasi hindi kasha. Ang nangyari, nakatarayo lahat. And dito yun sa Labo nangyari. Dito Cam Norte. Ang nangyari, yun, lumipat kami doon, tuloy ako. Lahat kami nakatarayo. Tapos ayun na po, naglilibot na po ang mag-asawa, walang microphone. Kasi nga, nasa labas lahat ang technical. Tapos sila, inaarayos kasi sobrang ulan talaga. Lahat, pati yung yung tawag dito, yung cover, wala na. Like, wala na talaga. Pero tinuloy pa rin ang kasal hanggang matapos. Kailangan nung itapusin. Wala na namin Anong masasabi mong challenge sa hosting? Pinaka-challenge? Pinaka-challenging na. Technical talaga. Like, especially kapag mayroon kang 2 events, 3 events or more in one day, tapos may hirapan ka sa technical dahil walang DJ, walang spinner, walang technical support na mangyayari. Though, sabihin natin, may DJ pero hindi maalam about sa mga traditional music, songs needed or required. So, it's very, may hirapan ka. Challenging for you as host. Ito pa, kapag yung technical sound system, pawala-wala, yung microphone, putol-putol, isa pa nakaka-stress. Yun ang pinaka-challenging na pagdating sa technicalities. Pero pagdating naman sa katrabaho, ano lang naman tayo? Pagdating sa katrabaho, siguro pag may mga ayaw ka, syempre professionally okay, pero minsan kasi may nararamdaman ka like,
Ba't ito nandito? Mga supplier. Pero, follow po sa mga Cam Norte suppliers natin dyan. I love you guys. Iba naman ang tinutukoy ko. Makabaan na lang tayo. Oo. Yeah. Pero, I mean, hindi na maiiwasan, di ba? Yeah, may mga ganun But lang. we have to, para maging professional ang behavior. Di naman sa akin personally, ha? Oo. Pero may mga ano lang talaga, something na may mafe-feel ka. Di ba may ganun? May ganun. May ganun tayo, di ba? Like, may mafe-feel, ano ba to? Parang, hindi mo ka-vibe. Oo. Like, hindi mo gusto yung pakikiano niya. Pero, good luck and God bless. Mga ganun. Good luck and God bless. Para trabaho lang. Pag work, sa work lang naman. Na-experience mo ba yung may ka-partner ka on hosting? Or Meron, oo. Yun naman ang masaya kasi palitan kayo. However, ang iniiwasan ko lang is may hirap makipagsabayan. Yung dapat match yung energy nyo eh. Diba? Oo. Kapag nag-uusap naman kami prior, alimbawa yan, ikaw tayo madam, ang nangyayari dito, uy tara ganito, ganyan. Or may orientation na muna. Pero ako kasi na energetic host, ladies and gentlemen, like, all right, ladies and gentlemen, ang hirap. So, kailan mong, ang ginagawa ko, dapat ganyanan, bigayan. Hindi palagi ikaw yung bida. Oo, parang kasi hindi dito, rin ang dami maubos kasi yung ditong energy bida-bida. Ang dami ditong bida-bida, hindi lang host. Name it. Ay, trending ta. Alright. Oo. Yun. So, syempre, Pero okay lang naman maging bida-bida. Reasonable naman. Oo, mga ganon. Pero wag palagi. Parang may kausap ako. baka marinig niya, di ba? Malay mo, mapanood niya to. Yeah. Ma-realize niya, baka kailangan ko Baka na ako yun. baka kailangan niya Maybe it's, magbago. wake up call na lang. Wake up call. Ayun ba yung passion mo ngayon? I mean, kasi your course is on business administration, tama? May pre-law, may pre-course. Tapos, nag-aral ka pa ngayon. Yes. Ay, parang, dati proud ako, like, when I enrolled in law school, pero ngayon nag-hesitate na ako na sabihin na law student ako, kasi parang, Bakit? yung expectation ng mga tao. Tapos kasi, grabe yung transition. Pagdating sa college level, siguro 1 to 10, yung hirap sa college, di naman, for me, parang 2. Sa law school, 11. Exceeding, no? Grabe, like, yung social life mo, nightlife, you need to give up talaga. Like, 80% of your life ay kailangan mo talaga na sa law school. Kasi ang hirap na. So, nag-aaral ako sa law school. So, medyo naapektuhan yung pag-accommodate ko ng mga events. Clients. Yun yung effect. Yun yung Pero hindi naman, hindi naman drastic yung effect niya. Hindi naman. Kaya naman i-balance. Kaya naman siyang i-balance on weekdays, weekends, mga ganun. Kaya naman, kasi panggabi naman ako sa law school. Anong tips mo sa mga kabataan? Kasi, di ba, considering working student ka, and then now, nagpursu ka ng law, tapos tatrabaho ka pa din, di ba? For hosting, mga other, events. Anong tips mo for them? Ako, ang pinaka-tip ko lang, lagi kasi sinasabi ng iba, na mga kabataan, parang ito yung misconception nila na for you to be able to grow, you need to go out from your comfort zone. Ako naman, why would you go out from your comfort zone if it's your comfort zone? Diba? Why not expand your comfort zone? Diba? Yun ang lagi sinasabi. Para lang yan, taga-diet ka or taga dito sa Camarines Norte and you'll transfer sa Manila. Pero andito yung mga friends mo, andito yung comfort zone mo. Diba? I-expand mo lang. Babalik ka. So, parang ganun lang yon. Halimbawa, ako kasi hindi naman ako marunong mag-host before. Hindi man ako marunong mga bagay na ginagawa ko. Kaya, nang nangyari nun, nakapag-provide ako sa sarili ko kasi nagko-commission pa ako. Nagpa-portrait ako, nagda-drawing, nagpe-painting. Yun ang binibenta ko. Pinag-aralan ko yung lahat. And it's because of social media. Nag-invest ako sa mga gamit, sa mga charcoal pencils, lahat ng ginagamit ko. So, yung portrait with frame, binibenta ko for 100 pesos. So, diba? That cost, mahal, 1,000. Tapos sabi ko, grabe. Tapos nung napunta ko sa hosting, ang nangyari dito, ay mas malaki nang nakukuha ko. So, naniwala ako sa kasabihan at lagi kong nababasa at lagi kong naririnig na iwasan na natin ang maniwala sa time management. Kaya sa lahat ng mga kabataan, you cannot manage your time. Only the activities that you're doing every day.
'Di ba? So, time management yan. No, it's not time management. It's your activity management. 'Di ba? Para lang yan sa scenario na matutulog ka ng alauna. Gigising ka 1 a.m. Matutulog ka ng 1 a.m. So, ilan na lang ang oras mo sa pagtulog? Sabihin natin 12 noon ka gigising. Kaya ang sasabihin mo, ang bilis ng oras. Why? Because nagising ka ng 12 noon. Diba? So, ilan na lang ang gugugulin mo? Oo, yung naiwan. Yes. Konti na lang yung natirang oras. Para mag-work, para maging productive. Wag na wag kang titigil. Ako kasi sabi ko, pag nag-cellphone ako ng 10 minutes, sabi ko sa sarili ko, wala na akong kwenta. Noon, mga ganun ako before. Pero na-realize ko naman na okay lang magpahinga. Ako kasi pinipressure ko ang sarili ko. Wala naman nagpe-pressure sa iba sa akin, especially sila mama, sila mga parents ko. Pinipressure ko talaga yung sarili ko. Kasi nakikita ko sa mga kabataan, chill, relax, hey, gising-gising kayo, 'di ba? Maaaring mayaman kayo. Meron 'di ba, pinanganak kayong may golden spoon. Pero kami kasi may hirap. Yun kasi pinanghuhugutan ko, mahirap ako. So kailangan ko magtrabaho. For me to be able to give back to my mama, to my tayong family. generational wealth eh. Hindi pwedeng ganun. Kaya kailangan mong bago ka matulog, tanungin mo muna sa sarili mo. May nagawa ka ba na ikaka-productive ng buhay mo? 'Di ba? Hindi pwedeng yung may tinatawag kasi tayong slacktivism. Like, akala mo may ginawa ka, pero in reality, wala. So yun ang mahirap sa mga kabataan ngayon. Pag paano ka makakatulong sa community mo? I shared something online. Like fact news so I distributed facts, 'di ba? But did you really do something about it? Yeah. 'Di ba? That's what we call slacktivism. Wala, akala mo meron kang ginawa, but in real life, wala. Anong goals mo pa? I mean, what is your goal pa for this Ako kasi goal-oriented na tao. Goal-oriented ako. So, ako, planado ko na siya bago ang lahat ng ito. Oh, maganda yan. Oo. Ang hindi ko lang ini-expect itong pag-host. Kasi if I'm not host ngayon, nasa pa ako, law school pa rin. Nasa law school pa rin talaga. Nasa ako, sabi ko kasi at the age of 22, gusto ko graduate na ako. Tapos at the age of 25, dapat na ako nasa law school. 28, dapat graduate na ako. Dapat nakapasa na ako ng bar. Ganon. Tapos 30, dapat stable ako. Kasi ang dami kong gusto. Yan. Pero yan, sabi ko at the age of dapat may bahay na ako. So ganon ang mga goal ko. So para hindi ako nagpa-priority ng I don't prioritize love ngayon. In a relationship, being in a relationship mahirap kasi magbibigay ka, 'di ba? So ang hirap especially kung hindi ka pa sigurado sa magiging partner mo. Kaya lagi nilang sinasabi na be wiser sa pagpili ng mga kasama mo. Kasi yung mga kasama mo na yan, dapat yan talaga ay for the rest of your life. But when was your last relationship? Grade 10. Grade 10. Grade 10 ako. Grade 10. Alam pa ako, parang papi-papi lang. Ay, papi lang ba kapag grade 10? Okay. Considered pa. Sabihin natin gano'n. Pero nagmahal talaga ako ng grade 10. Sino yung mga gusto mong pasalamatan sa journey mo? Hala, ang dami. Isa-isa. Pero ang pinakagusto ko lang pasalamatan, of course, may mama. Yan, Lolit Bordanada. Hello po, mama. Dito na po ako. Of course, Kuya Alvin Lester Magana, my manager, my kuya, my ate, my mama, my mentor, my coach, and everything. Siya is the best. Kuya Alvin Lester Magana, maraming salamat. Papa. And all my teachers, professors, my best friends, lahat. Mga support system natin dyan. Hello, thank you so much po sa inyong lahat. At sa lahat ng mga naging supporters mo, mga naging clients. Yes, sa mga clients ko po pala. Maraming salamat po. Kasi naging regular tayo. Correct. Parang every year na lang. Ikaw na lang mapipressure. Ano po ilalagay mo? So, kailangan mo na naman mag-put up ng something na iba. Innovation na naman ang kailangan mong gawin. Kasi yung ganyang, pag ganyan yung field mo, through word of mouth eh. Diba? Doon mag-i-spread yung opportunities totoo yun. mo. Very effective pa yun hanggang ngayon. Yan, hanggang ngayon. I-refer ka nila. Kaya, di ba? Yes. Thankful sa mga nagiging clients. Thank you so much po. Baka gusto mo silang i-invite? Where can we reach you? Social medias? Do you have official Facebook page? Yes. All right. Please do invite them. So once again, this is Quarel Marfil Bordanada, my official Facebook account, and I also have my FB page, Quarel, your host buddy, and I am under the only accredited talents agency
agency here in the province called ALM, Events and Talents Management. That's our official Facebook page. We do mold and shape aspiring talents and brilliant talents, young youth in the province of Camarines Norte. Even if you're beauty queen and singer, dancers, lahat. We cater all of that. Pianist, lahat. If you are musicians, lahat-lahat. Yan. Kaya if you want to know more, pwede nyo pong bisitahin ang aking Facebook page, Qual Your Host Buddy. I have my portfolio there attached. Yes, ALM. Yun yung ano natin, di ba? Apo. Yung sa Events and Talents. Yeah. Yes. Sa mga gusto pong mag-apply to them, pwede nyo silang reach through their Facebook official page. Yeah. ALM Events and Talents Management. ALM Events and Talents Management. And hello once again, friend Alvin. Hi. In-invite ko ulit ang isa sa mga talent mo. Yes. Thank you for the time. Thank you for sharing, di ba? For guiding. Oo, ganun. So, thank you once again, of course, Yes, sa thank you, mga Ma'am taong, opo. Thank you for extending your time with us. Alam ko, you're super busy. Kaya naman. Galing ka sa event di Yes. ba? Kaya, thank you pa rin kasi napagbigyan mo ang team namin. Thank you so much po. This is a privilege for us sa mga talented people ng Camarines Norte na mabigyan kami, paunlakan kami dito sa Bicolano on the Go. Yan. Sana supportahan nyo kami, ang Bicolano on the Go team, di ba? Bicolano on the Go team. Yes. We're Bicolano on the Go. Thank you once again for viewing us. Sana po nagustuhan niyo po ang content na ito with our talented guest now, si Quail, Sir Quail. Thank you talaga. Such a privilege for the Bicolano on the Go team. Hope you like and subscribe to our Bicolano on the Go YouTube channel, as well as our Facebook official page, Bicolano on the Go. And please don't forget to click the like button and the bell button for you to be updated of our next vlogs. Quail, sana mapaunlakan mo din kami to do outro. Pwede mong pasample because you're a host. Okay, I'll try. Okay, Sige. please. Alright, hello buddy, this is Quail, your host buddy, and the most outstanding youth of Camarines Norte. Now, I would like to encourage all of you to please help and support us. Do follow and click for more videos and vlogs of Bicolano on the Go on Facebook and YouTube. Then that's all. Thank you. Yay! Thank you so much. Okay ba yun? Thank you. Thank you so much po for having me. Thank you for Sobra. accommodating us. Thank you so much. Okay, bye.